Happiness is not the absence of problem, but the ability to deal with them. Ang tunay na kaligayahan ay hindi ang kawalan ng suliranin sa buhay, bagkus kung paano natin ito hinaharap at napagtatagumpayan. In the book of Ecclesiastes chapter 1 verse 8, sinasabi po roon na all things are wearisome, more than one can say. Lahat po ng bagay sa mundo, sabi ng pinakamatalinong tao sa balat ng lupa, ay nakakabagot. Kung sinabi ni Solomon na ang lahat ng bagay sa mundo ay nakakabagot, ang Panginoong Jesus nung dumating sa lupa, hindi niya naman yun kinontra. Pero ito ang sabi niya, John 16 verse 33, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Wow, may good news. Kung lahat nakakabagot, itinaglawlaw tayo kat amin kat adakambal lang nga problema. Ito ang Panginoong Jesus. Sinasabi niya, take heart, I have overcome. Pinagtagumpayan ko na ang lahat ng problema. Ibig sabihin yan, God had already done His part. We need to do ours. That's why in the book of Luke chapter 21 verse 14 it says, make up your mind and not to worry beforehand how you will defend yourselves. For I give you words and wisdom that none of your adversaries will be able to resist or contradict. Sabi ng ilan, sino ang itiyan ng agdanag? Sino bang hindi madanagan sa ganitong kasasaan ko? Hindi kakailan tayo nga iguro. Sino bang hindi mag-aalala? Bakit nakakatulong ba ang alala? Ore ag overnight ka nga panunot. Inaalala at inaalala at inaalala mo kung ano yung inaalala mo. It will not solve the problem. Anong inaalala mo? Ay, madanagan ako. Ay, niag 30 plus ako. Katawan pala ang ti katugahang apek. Inaalala ko ay, kasi nga, itong ang sa pagtanda ko sino kaya mag-aalaga sa akin? Nakikita ko yung mga agkabawan, bakit lalakay, kadadanag kas anong to, matanong siya. Sometime in 80s, may binisita kaming prison dun sa Mundik, dun sa Manila. Hindi na pang kami alam niyo ho, sa loob ng bilangguan, iisa lang ko ang sinisigaw ng marami dyan. Wala akong kasalanan! Hindi nga ka na yung tipok-pukaw na gito yung dapiman ni inmates. Wala akong kasalanan. And one of the inmates is nagkaroon ako ng pagkakataon na marinig yung kanyang testimony. I still remember. Number 54 siya doon sa lists ng bibitayin. Medyo may edad na. Sabi ko, kumusta po, sir? Kita ko yung mukha niya, awanti dahanag, walang inaalala. Sabi ko, buti naman at peace of mind kayo, despite na alam nyo number 54 kayo dun sa listahan. Sabi ba naman niya, oo, hindi ako nag-aalala. Ano nga hindi ako nag-aalala. Ano bang pinag-aalala ko? Kung halimbawa mamang dumating yung time na yon, alam ko kung saan ako papupunta. Sa Panginoon. Ang agdanag isuna. Mabita yun Ibig sabihin, nakaset up jay panunot niya. Iti apo. And this is one of the reasons why ang Panginoong Jesus sinabi niya, I give you peace. Nung unang Pasko, the main message of the Lord Jesus Christ when He came here on earth is to give peace on earth. Kung may mga worries man tayo na
ang bumabagabag sa ating isip, hindi ho solusyon ang alala. Haan nga makasulbar uno makatulong ti uray basit ti danag uno panagpanpan panunod. Pero ang sinasabi ng scripture, pray instead. Marami yung tao, grabe ti panagpanpanunod da, kanayon da nga matadanagan, isutuloy ti rason no apay nga ma-depress da, isutuloy ti rason nga hindi sila walang direction yung kanilang decision, yung kanilang pinagagawa sa buhay because sa pag-aalala. Ano bang sinasabi ni ano bang sinasabi ni Paul dito sa book of Philippians chapter 4 verse 6? Listen to this. Do not be anxious against anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving present your requests to God. Huwag mag-alala. Pray instead. Gawin natin yung kaya nating gawin and ipasakamay natin sa Diyos yung hindi natin kayang gawin. And life must go on. And daytadanag, trap dayta ti demonyo, tapno datayo, katanto yung mag-move on. If you remember the book of Acts, nung si Paul at Silas, nung nakulong sila because of their obedience to God, ikinulong itong dalawang magpartner sa ministry. And while they were in jail, sabi sa Acts chapter 16, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake, and the foundation of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everybody's chains came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was able to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself. We are still here." The jailer called the lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, "Sirs, what must I do to be saved?" Look at this scenario. Nakakulong da, naka-quarantine da, naka-isolate da. Wala na silang magagawa. Talagang, nung nakakulong di tao, agdadadada, nagkalahangan. Aalalahan mo na, walang mangyayari dyan kung mag-aalala ka lang. Anong ginawa ni Paul and Silas? They pray and worship instead. They trust to their Creator. And as they did their part actually. And as they were praying and worshiping, singing before the Lord, biglang-bigla, God did His part. What is God's part? Oh, grabe. Nagginginad. Apay, kaya ti tao nga agpaginginadhaan. Diyos laang. And so, in my miracle, ginamit ng Panginoon yung earthquake, biglang-bigla nabuksan kahit yung mga pintuan. Grabe, pati posas na. Kayan ba ti tao nga lukatan ti ruangan nga nakakandado, nga sagrado. Nakapadlak, baka tinpadlak na pwede takot ti kandado nga itiminas. Double-welded. Yeah. Pero nabuksan yun. Hindi kayang gawin ng tao yun. But God did it for them. Ang makamuro, anong tikadadanag, hindi ho yan masusolve. And so, look at what had happened. Look what had happened. Nakarwarda, DJ pay prisoner, DJ pay jailer, iti nagdanag nga. Sus, nga ning ag-suicide because madanagan. But sinabihan siya ni Pablo na, no, don't worry. What is the message of God to us even this morning regarding worry, alala, or problema? Again, happiness is not the absence of problem. Dahil
kalakip yan ng buhay. Kanayon nga daday tanga sumusurot. Ang kagandahan nito, God has given us the ability to deal with them. Isungarod nga ang tunay na kaligayahan ay hindi ang kawalan ng problema dahil lahat tayo may problema. Bagkus, papaano natin ito hinaharap at napagtatagumpayan. Because sabi ng Panginoon, sabi ni Paul, we are more than conqueror through Christ. Kaya natin to.